Ayan guys, tapos na tayo magluto. Kain na tayo. Kung mapapansin nyo guys, ayan. Yan, ang sarap niyan. Sama pa lang yan, ulam na mga guys. Hi, what's up guys? Hello guys. Hi sa mga kauragon dyan. Hindi na matapasan ako. Oh. Mapagalang palang magkaturo. Magkaguto mo. Dahil akong maginip ako kaya maluto kitang turingan. Masod lang kita. Maluto kitang turingan na PIKADELYO, ginataang tulingan. Turuan ako kayo paano madali ang magluto ng ginataang tulingan. Ganito lang kasimple yun. Mamaya, mamalingkit muna ako. See you guys, bye-bye. Tuwing. A few inches later. So, nakapamalingkit na tayo kanina. Ito lang po mga kailangan natin. Hinanda ko na para mabilis yung video. Mabilis ang video natin. Ito lang kailangan bawang, luya, sibuyas, tsaka sili. Pwede rin huwag nyo lagyan ng sili. At syempre, yung tulingan, tsaka gata. Mas maganda kung nasa Pinas kasi fresh yung gata eh. Siyempre hindi mawawala yung pichay. Ayan, mawawala ko na yung matigas ng pichay. Sasabay ko yan mamaya pagpakulo para lumambot na siya. Okay, ganito lang kasimple yan guys. Para madalian lang. Lagay mo bawang. Yan, lagay mo na yan lahat. Bawang, sibuyas, luya, saka sili. Pagsabay-sabayin mo na yan lahat. Para madalian, simple lang to guys. Tapos lagay mo yung gata. Lagay muna natin yung isda. Ayan, ganito paglagay ng isda. Ilagay mo lang yung ganyan. Ganyan lang yan. Ayusin muna natin. Yan. Nandiyan na yung isda. Ganyan lang kasimple guys pagluto ng ginataang tulingan. Style BICOLANO. Tapos, lagay yung gata. Ayan na yung gata. Ay, nakalimutan ko pala. Kailangan pala ng paminta. Ito yung paminta. Lagyan natin ng paminta. Yan. Tansyahin nyo lang po yung paminta. Yung ganyan. Tansya lang. Pero ako gusto ko maraming paminta eh. Para malasa. Tapos, lagyan ng asin. Asin. Lagyan natin ng asin yan. Asin. Tapos, syempre, huwag na tayo gumamit ng mga kahit ano pang mga ginasamix. Ito talagang oso. Sabi ng lola ko, bitchin lang daw. Wala nang ginasamix. Yan, di ba? Okay na. Tapos, isasabay ko tong tangkay ng pichay. Kasi ito, matagal lumambot eh. Para lumambot na siya. Yan. Yan. Ganyan lang guys. Bilis lang, di ba? Tapos lagyan natin ng konting tubig. Ayan. Okay na yan. Oh, ganun lang. Tapos pakuluin na natin. Buksan. Ayan. Ayan na, ganun lang. Tapos pagkulo, lagay natin itong dahon. Okay na yan, tapos na. Ganun lang. Simple lang. Tsamba, tulingan, PIKADELYO. Ang tawag sa amin dyan, PIKADELYO. Takpan muna natin para pag gumulo mamaya, okay na yan. A few inches later. Ayan, kumukulot na siya guys. Kaya nilalagay ko na yung dahon. Lagay na natin itong dahon. Dahon ng pichay. Yan. Lagay na yung dahon. Lagay muna natin. Yan. Tapos, antay-antay nyo lang. Pag naluto yung pichay, okay na yan. Yan. Para maluto siya. Kunti lang nilagay kong sabaw guys para magata siya. Masarap magata eh. So, ayun na siya guys. Luto na siya. Yan. Okay na yan. Huwag mo siya masyadong pakuluin dahil baka madurog na yung isda. Yan, kain na ako. Kung mapapansin nyo,
Isang pinggan lang nandyan, tsaka kanin, tsaka yung niluto natin pikadilyo. Kasi mag-isa lang ako kakain, pinagpawisan ako. Mag-isa lang ako lagi kumakain kasi nga wala na nagmamahal sa akin. Eh di wow. Okay. Sige, kain tayo guys.